guys! Welcome back to my YouTube channel! Good morning dito sa UAE, sa inyo. Kung anong oras nyo man mapapanood to, good afternoon or good evening. Welcome back po sa lahat ng nanonood sa channel ko. Now, we will be doing this um, doll, doll shoes, which will fit um, the size of 7 US, 37 UK, and 38 Euro. Yan po yung size niya. So guys, kung gusto nyo ng mas maliit, at the start of, at the beginning of the stitches, you have to less two stitches para po sa mas maliit na size. And para po sa mas malaki, you have to add two stitches sa, uh, sa beginning dito. Para po sa mas malaking size. Doon sa unang-unang stitches natin doon sa magic ring, doon nyo po ilalagay yung additional nyo. And at the same time, if it if the foot is smaller, you have to less two rows from here, or add two rows sa dulo. Okay, guys. Yun po yung um, basihan ng sukat ng paa natin. If you want to make it for a baby, you have to make you have to start from six stitches at the starting point. And um, it depends on the baby size na po ng paa. Kung 0 to, 0 to 6 months or um, 7 to 12 months, around um, 5 lang po yung rows na nandito. Yung kumbaga yung eton rows na to, around 5 or 6 lang po to. So, it will all depends na po sa size ng paan ng babies nyo. But I will uh, make uh, one more tutorial ng, ano, ng para sa baby shoes. It's just that I'm going to take first some of my friend's baby's shoe size or fit sizes, okay? So, as we start, we will be using this um, two colored yarns. Ayan po siya. Kung makikita nyo, bukas na siya kasi po ginamit ko na po siya dito sa isang pair ng shoes. Actually, guys, wala siyang um, preferences kung left or right. Kasi dal shoes naman siya. So, you can wear it both on left or right um, foot. Okay? So, right now, we will be using these yarns. And then, our 5mm millimeter hook. Ayan siya guys. 5mm. Our scissor. And our threading needles. Ito siya guys. Yung plastic na needle na ginagamit ko. Okay. So, to start with, we will be uh, making a magic circle. So, to start that, first, you have to um, wrap your yarn on your non-dominant hand. Ganyan siya guys. And then, from there, create an X between your uh, middle finger and your ring finger. And then, put it over your ring finger sa ibabaw. Diyan. Ayan. And hold it again between your thumb and your uh, ring finger sa likod. Okay? So, sa likod ng kamay nyo, magkakaroon kayo ng um, short end and long end ng um, yarn. So, to start that, grab your hook. Lagay niyo siya dun sa ilalim ng short end. Grab niyo tong long end na to. Twist your yarn towards you. So, magiging ganyan siya, di ba? And then, punta ulit kayo sa ilalim ng long end. Take the yarn and put it inside dun sa hoop na nasa hook. Okay, so, ganyan siya guys. So, pag nirelease nyo yan, ganito ang itsura niya. Okay. So, ayan siya guys. Ayan yung itsura niya. So, to start with, we will be doing chain 2 of 2 double crochet. Ah, chain 2. first, we will make chain 2 which is 1, 2, and then we will make 12... 12 double crochet guys in which um, ipapalibot natin siya dito sa ring okay 12 double crochet na nakapalibot sa ring yan siya guys so let's make our 12 One. Sa mga hindi pa po marunong ng um, 12 12 double crochet. Ganito lang po siya. So, di ba, meron kayo sa hook. Yarn over ng hook. Pasok dun sa bilog. Pull out ng isa. And then, pull again. Para dun sa dalawa. Kuklose nyo yung dalawang yon Naring ring nyo. Yan. Nagkakalat na naman yung yarn ko. Okay. Yan, guys. Okay. Yarn over. Go inside the circle, pull it out, pull out ulit. Diba, may tatlo na kayong ring dito. Ayan, may tatlo kayong ring. So, pull out nyo lang yung dalawa. And then, pull ulit kayo ng isa dito sa labas. Yan, yarn over ulit, pull nyo para masarado yung nasa loob. So, ganun po ang um, double crochet. Okay? So, 12 na ganun ang gagawin natin. Not including yung dalawang chains na ginawa natin kanina, hindi po siya included sa bilang natin, okay? So, pangalawa pa lang 'to, 2 3 4 5 Six seven Okay, guys. Once na naka-12 na kayo, all you have to do is, um, nakita nyo yung short string nyo kanina, just pull it out like this para ma po natin yung ring natin. Ayan. ba? Diba? So, pull nyo lang yung short end nyo kanina na nandun sa ano nyo po. Masyado ako malayo sa cam. Ayan. Pull nyo lang po yon hanggang sa ma-close natin tong circle na to. Okay. So, ayan siya guys. Ayan na. So, ayan na yung pinaklosest natin. sa pa ulit. Okay. So, magiging ganyan siya. Alright. And then, from here, yun sa last, uh, last double crochet nyo, natatandaan nyo yung kaninang ginawa natin na two chains. Dun sa second chain, Ayan siya. Yung sa first stitch nyo, bale. Sa first stitch nung first double crochet nyo, um, isasarado lang natin to with a slip stitch. So, kukuha lang tayo from there. yan, And then, pasok nyo lang dito. So, yun, guys. Okay? So, ganyan siya. And, para mas maging close pa siya, hatak lang dito, guys. Hatakin nyo lang to, then mamaya is, um, tatahiin natin siya para mas maging close siya mamaya. Okay? So, ganyan yung magiging itsura ng first stitch nyo. So, 12 yan, guys. 12 na double crochet. Okay? So, sa second row, dito lang tayo magsisimula ng increase. Dito lang, eto lang second row ang meron tayong increase. So, remember guys, sa second row lang. So, again, chain 2. Okay? And for every stitches, you have to put two double crochet sa every stitch. So, kailangan meron kayong total na 24 double crochet, not including yung two chains yung ginawa nung una. Okay? So, I'll be back with you kapag naka, nag, eh, eto. Guys, pakita ko muna sa inyo. One, two, Okay. Ito yung for every um for every stitches guys kung makikita nyo sa bawat poste meron na akong dalawang double crochet okay so uh, tapusin niyo yan i'll see you sa dulo okay pagka nagawa niyo na yan i'll see you pagka i-close na natin yung dulo ng round 2 Okay guys, so once you reach the second row, ganito na yung magiging itsura niya, okay? You should have um, 24 double single crochet, uh, double crochet in the second row in in every single crochet na meron kayo. So kanina gumawa tayo ng 12, so ngayon dapat meron kayong 24, okay? So ayan siya, guys. And then to close this one, again, dun sa dalawang sa so, dalawang, sa two chains natin kanina, sa top nun, yun yung umpisa ng inyong single crochet kanina. So, just put your hook inside. Tapos, hatakin nyo lang yung nasa likod na yarn. And then, put it on the loop on your hook. Okay? So, from row three, row three hanggang, um, kasi ito guys, six rows to, bale So, from one 2 3 4 5 6 No, 8 rows siya, sorry guys. 8 rows 'yung ginawa ko rito. 8 rows yan. So 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 siya, guys. So 8 rows until dito para ano? So once you reach the 8 or depende sa inyo 'yon. Kung gusto nyo ng 6 or gusto nyo ng 8, just to cover yung, yung paa nyo, kung hanggang saan nyo gustong ma-cover yan, kasi ganito yan, guys, eto yung kapal nyan, to cover your feet, okay? So, pwede kayong gumawa na from first stitch hanggang dito is 6, first stitch hanggang dito is 8, or yung iba gusto pa ng mas mataas, pwede nyo gawin hanggang 9 or 10, okay? So, once you finish that, for uh, row 3, hanggang row 6 or row 8 kung ano yung gusto nyo, guys one single crochet for every single crochet lang tayo hindi na tayo magda-double wala na tayong increase basta tuloy-tuloy lang siya kung paano natin yung row 3 tas isasara mo ng slip stitch row 4 and then isasara mo ng slip stitch ganun na lang siya guys hindi na tayo mag uh, lalagay ng double crochet uh, double single crochet okay so uh, ano na lang siya double crochet pero single lang siya sa bawat um, single crochet. Hindi kagaya kanina na tigda dalawa siya sa bawat single crochet. Okay? So, babalikan ko kayo pag natapos nyo na yung 6 um, rows or 8 rows nyo. Babalik ako para ipakita sa inyo kung paano na natin itutuloy as per the length of this naman. Okay? See ya! Okay guys, so once you reach, ito, um, walo na siya. Once you reach 8 rows, ang gagawin naman natin, kasi pagka, kung ang bilang nyo is same like nung bilang ko, 12, 24, hanggang sa 8 rows, magkakaroon kayo ng um, 28 stitches. So, from 9th rows onwards, ang gagawin na natin is uh, chain 2, still hindi pa rin kabilang tong 2 chains na to sa bilang nyo ng stitches nyo. Chain 2, and then uh, make 20 stitches, okay? 20 double crochet. So, just make the 20 double crochet. Kasi sa 8 rows nyo, meron kayong total ng 28 stitches. So, magli-leave tayo ng 8 stitches para doon sa uh, opening ng shoes nyo. Katulad nito, guys. So, ito. This is 8 stitches. Okay? And then, um, yung rows na gagawin natin is itong gilid niya na, na, na to. Okay? So 20 stitches, 20 double crochet. Um ganun ulit, guys. Sorry nalaglag yung cam. Oops. Ayan. So guys, once you reach 20, eto na yung magiging itsura niya. So meron kayong 8 na remaining dito na open siya, okay? So once you reach 20, Just chain 2 again. Chain 2 and then turn. And then, ulitin nyo lang sya ng hanggang lang kung susundin nyo yung bilang ko is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 rows pa ulit, guys, okay? So, after nyo ng 8 rows, I'll see you again, okay? After nyo ng 8 rows, magkikita tayo kasi iba na yung bilang nung nandito sa likod. Alright? So, ulitin nyo lang siya ng ganon, 20 lang ng 20, hanggang sa umabot tayo ng 8 rows pa. Okay? See ya! Okay, guys. So, once you reach row 8, ayan. So, walo na po yung rows natin. Ayan na siya. So, eto na siya guys. Ayan, compared nyo dun sa ano. Ayan na siya. Ayan, oh. Kung i-compare nyo dun sa isang shoe. Ayan siya guys. So, once you reach row 8, now we will proceed to row 9 and 10. Okay? Sa rows 9 and 10 natin, dito tayo gagawa ng decrease. So, um, first, you have to chain 2. One, two, and then six double crochet, and guys, one, two, three. bumubuhol yung yarn ko guys kasi nadaglag kanina okay so ito guys nari lang guys ha ayusin ko lang yung yarn nagbuhol okay so ilan na sya One, two, three, four, five, and 6. So, ang decrease natin, guys, is ganito. ah uh, Magde-decrease tayo ng apat na decreases. So, yarn over. On the next stitch, pasok. Labas. Kunin nyo yung dalawa. So, may dalawang circle na matitira sa hook nyo. Kuha ulit ng isa. On the next stitch, pasok. Kuha. Pasok ng dalawa. And then, may natirang tatlo, di ba diba guys? Kainin nyo yung tatlo So, isa yan. One. We will make four of that. Okay. Apat na ganun yung gagawin natin. So, ulit, yarn over. Pasok. Kuha ng dalawa. May matitirang dalawa. Yarn over. Pasok kuha ng isa. Kunin yung dalawa. Okay? And then, kunin yung tatlo. So, pangalawa. And then, pangatlo na to. Okay, and then last, pang-apat, Okay. Teka lang guys ha. Minahin ko. Isa pa pala. Bale limang decreases ang gagawin natin. So. Hmm? Okay. So Ayan siya. So, ngayon, on the remaining stitches, one double crochet ulit. Okay? So, one, two, guys. Mm -hmm. Bumuhod yung sinulid. Okay. Five. Okay, guys. So, sa next, sa pang number 10, na, ano natin, is ganun ulit. Magde-decrease ulit tayo. So, 1, 2, and then now, um, chain 4. 1, 2, 2. ngayon, decrease ulit tayo ng apat. Same dun sa ginawa natin kanina. So, one. Sorry ha. Bumubuhol yung yarn ko naglog kasi eh. Nagawang ko lang ng paraan. Para matapos yung video natin. Okay. Three. Tatlo na yun, di ba guys? Tatlong decrease na. So, last decrease natin to. Double crochet apat one Okay guys, so once na natapos niyo na siya, ganito 'yung magiging itsura niya. Bali ko makikita niyo, mayroon tayong ginawang parang payo dito. So 'yun 'yung magiging pinaka ng ano niyo, ng sapatos niyo. So from there, hatakan nyo lang tong bilog na to. Habaan nyo lang ng konti para hindi siya bumuhol. Hindi siya malaglag mamaya. And then from here, dun sa kabilang side, ayan guys, so ganyan siya. From here, from the first stitch, eto, tong unang may V na to, pasok nyo dito yung hook, and then ipasok nyo dito, okay? And then kunin nyo lang to guys, okay, ganyan lang siya so slip stitch lang tayo para masarado natin yung shoes so ayan, every stitch hatak lang pasok dun sa bilog na nasa hook okay, and then pangalawa, ayan ulit so ayon, hatak slip dun sa stitch na nasa hook again hatak ay ko na tanggal sa hook ko yung ano Okay Again hatak slip dun sa nasa hook Again hatak slip sa nasa hook Then hatak slip sa nasa hook And last hatak slip sa nasa hook. Okay? So, tapos na natin yan, guys. Bale, mag-iwan kayo ng mga ganito kahaba. Ganito, kahaba. Para maibuhol natin siya. You can now cut your um, yarn. Ayan. Okay? Mamaya, babalikan natin yan pagka yung i-final stitches na natin yan. So, sa ngayon, ayan, eto na itsura ng shoes nyo. Meron kayong buntot dito. And may buntot sa hulihan. Mamaya aayusin natin yan. But first, magpapalit lang ako ng yarn kasi wala na akong red yarn. So, ang gagawin na natin guys is itong lining na red. Okay? Itong lining na red is composed of um, single crochets each. Pero pagdating dito, magkakaroon tayo ng decrease para kung nakikita nyo, may shape siya. Okay? May, may shape siya. So, tuturo ko sa inyo kung paano gawin yon Just wait a while. Oops, nalaglag. Tinatamaan ko yung camera guys kasi nasa harapan ko yung camera. Okay, game. So, ayan. So, galing dito sa likod, lahat ng stitches natin, lalagyan nyo lang siya ng single crochet. So, paano yon? Pasok nyo yung hook nyo. Ilabas, maglabas kayo ng isa dito. So, meron kayo isa sa hook. Okay? And then, ayan. Then, hatak sa likod para bumuhol. Ayan siya. And then, again, pasok ang hook. Labas. So, may dalawa na kayo sa hook and then ganito. Okay? Teka lang guys. Ayusin ko na yung kan. Kasi lumalaglag. Yan. Okay? So, ayan. So, again, pasok, nabas, kuha. Pasok, nabas, kuha. Okay? So, guys, gawin nyo lang yan lining na yan hanggang sa makarating kayo dito. Once na nakarating kayo dito, I'll get back to you. Okay? Okay, guys. So, yung decrease na sinasabi ko. So, di ba, ayan, single stitch yan. So, pagdating nyo dito, lagay lang kayo ng isang stitch, single stitch dito. Okay? Tapos, isa pa ulit. Isa dito sa loob na to. Ayan, o. Oh, ayan. Ayan, guys. Oh. So, so sadyaan. Okay? So, ayan. Tapos, 8 dito yun tuloy-tuloy nyo lang. Kung ano yung, kung ilan stitch yan, yun lang yung gagawin nyo na single stitch. So, one, So, ayun ulit guys. Sa kabilang side. Teka Natanggal sa hook yung ano ko. Okay. so pagdating sa kabilang stitch again, guys, pasok nyo ulit dito. Ayan. Para lang magkaroon ng parang frame. Tingnan nyo, guys. So, ayan. Naka-frame sya. Napabilog. Paikot. Katulad nito, guys. Ayan. Ayan. Kung nakikita nyo. Ayan sya. Okay. So, just do the same thing hanggang sa dulo. And then, tapos na tayo ipapakita ko na lang sa inyo kung paano siya isara afterwards. Okay? So, I'll see you sa dulo. Tapusin ko lang tong single stitches na to. Okay, guys. So, pagdating sa dulo, slip stitch lang ulit tayo dun sa first stitch. First single stitch na ginawa natin kanina. So, slip stitch lang. Sara. Ganyan na siya. So, ngayon, lagyan nyo lang ng konting pagitan yung sa red nyo na yarn. Okay? And then, pull nyo na to. Ayan. So, buhol na siya guys. But syempre, para mas matibay, ang gagawin natin is, ipapasok pa natin yung sinulid dito sa mga single crochet na to para if ever matastasan kayo, meron kayong extra sinulid na pwede nyong gamitin para sa ano guys? Uh, tag dito para i-repair siya. If ever lang naman. Okay? So, pasok nyo na siya dito sa mga stitches nyo dito. Ayan. Ito. Ayan. Ayan. Pasok nyo na siya dyan. Para lang meron kayong extra sinulid. If ever na. Ano, basta gawin nyo siya invisible. Yung hindi siya masyadong nakikita na meron kayo dyan. Okay? Siyempre, pagka sa mga client nyo na to, hindi na nila alam yon So, pag lumapit sila sa inyo, at least alam nyo na meron kayong extra ang sinulid pa dyan. Okay? So, ayan siya guys. Pwede nyo ituloy-tuloy yan hanggang dito sa dulo. Or pwede hanggang dyan na lang rin naman. So, ayun. So, natapos tayo dyan. Ayan. Ayan siya. So, ngayon, eto naman. Ganon din guys. Ipapasok din natin siya hanggang dito sa dulo na to para may extra pa rin kayo okay so ito sya okay so yan siya guys i -ano lang natin siya. lang, tetred thread lang natin siya dito sa likod. Para lang alam na, tumibay-tibay pa siya ng konti. Tapos, kung gusto niyo, pwede niyo ring ulitin tong tinred nyo kanina dito. Pero gandahan niyo yung design para lang, ayan guys. Para lang mas magi matibay-tibay pa siya sa may mga extra sinulid pa naman kayo. So, ayan, ganyan. Okay. So, ayan. And then, ito. Okay. So, pwede na natin din gupitin to. And, syempre, yung inyong uh, magic ring, kailangan natin isikipan yan kasi yan kung hindi nyo sisikipan. And then, itatread din natin sya para hindi lang sya uh, bumukal na. Okay? So, lang natin siya dito. First of all, bago nyo siya i-thread, gawa kayo nung knot na parang alam niyo yung pagka nananahi kayo. Na ibubuhol na natin siya. Wait lang guys ha. So meron kayong isang bilog di diba? Pasok nyo ulit yung sinulid nyo dyan. Para lang mabuhol siya. Okay. So after nyo siya ibuhol, to hide it, ganito siya. Hide natin yung mga karayom. Ayan. So, i-ano natin yan. Ayan. So, ganyan siya. Oops! Natanggal. Alang. Okay. So, ayan. Pasok lang natin siya dito. Pasok-pasok lang natin yan. isa pa. Para nang makita nyo. Yan. So, ayan na siya guys. So, oops! Nandulag na naman yung camera. So, guys, ito na ang ating um, dalawang doll shoes. And, um, ayan na siya guys. Kasi sa siya pa ako. Ayan, ganyan siya kapag yung inano nyo, tinupi nyo, Kung gusto nyo, pwede siyang ano, pwede, pwede nyo siyang travel traveler shoes na kung halimbawa yung mga mag-hotel kayo, ganyan-ganyan. So, ayan siya guys. And, um, thank you so much sa pagsuporta at panonood sa videos ko. Kung meron po kayong questions or meron kayong suggestions ng mga gusto nyong patterns or gusto nyong um, designs na gawin ko or gusto nyong project na gawin ko, Just comment down below and I will try my best na masagot yon sa mga susunod na videos ko or makapag-video ako ng mga requested nyong patterns or requested nyong designs or requested nyong um, project. Ano bawa, jacket or whatsoever. Request nyo lang down below guys and please don't forget to hit the subscribe and um, subscribe and notification bell buttons. And please, please share me with your friends para naman hindi lang kayo ang natututo, natututo din yung mga friends nyo. And syempre, natutulungan nyo din ako. And of course, please don't forget to like, to like the videos. Maraming maraming salamat po and see you on my next videos. Bye!